Payaw, kala tayo. Hindi ko multi na tumari, diba ka nagbuka ka? Pagkali, kayo ulan. Ayaw. Ha? Yan silang. Ha? Ha? Are 95 mo. Ano ba ni ka po? Ano naman? Hindi ka ako tali. Kata ng page. Ano dito tanan? Ako na ko kung kayo sa. Kayo sa din. 55, ma'am. Oh, kapit lang.
Berapa? Ingin ka? Kung agla ka. Pero ito mo lupat. Walo ka, ano niya, matinjong ka. 55. Ito araw eh. Ilan? Walo ka, ngayon niya. Isa ka pa. Walo? Yung ako na. Ya, matinjong ka. Hindi ko naman nakita yung uno. Ano yung masama? 55. Sino ang hindi naninigtan? Ano? Parang uno. Ang kanang uno. Wala yung singko lagi? Ha? Wala ko yung singko. Kasi ang plastic uno ba? Hindi ako makakita ko yung kahit. Hindi. Asa? Sinabi saya kung tatagong uro. Akan 54. 40. So, ano mo isa? Ano ang bilang ka? 2, 60. Tapos, napo ka? Ay, ito sa Leo. 60, 110. Tapos na. 110. Ano yung isang sandaan? 110 lahat. 110 ka lang. Tapos na. Ken, ano ka po? Ay, manang sos. Ano? Ay, doon na yun. Naitalian na. Tos. Ay, ano po? Ulo. Ano ito? Kita nga nagsos ka. Kapag bato. Sorry. Sorry, Bob. Ano yan, ano ba? So, minipon man. Sitapan. Ito ni man. Pag-iasok niya. Sorry. Hindi. Nabinta sa kli. Nabinta. Kailan ka na eh? Kailan na yan? Hindi. Sabi ko eh. Ay, nakuha naman. Saka mong din dyan? Are, ganda sa akin ito. Nasibay na kad mo. Ganda sa akin ito. Nasibay na kad. Hindi mo?
juga tuh sana. Ya, ini dikit lagi. Ito yung lamas para sa ketchup. Lalagyan mo siya ng sili, depende sa'yo kung gaano kadami ang ilalagay mo. Pero ako, madami talaga kasi yun ang gusto nila. Tapos, ilalagay mo naman yung bombay at saka yung pepino na nahiwa na. Lalagyan ko siya ng seasoning, yung magic sarap, pwede rin yung namnam. Pero ako, namnam talaga ang ginagamit ko. Wala lang, naubusan lang talaga yung binibigyan ko dito sa tindahan. Kaya magic sarap ang binibigyan ko. Tapos, lalagyan ko siya ng asin, 1 tablespoon. Nilagyan ko siya ng tubig, kalahati sa blender. Tapos, i-blend ko siya. Pagkatapos ko siya i-blender, ilalagay ko siya sa 1 galon ketchup. Then, i-mix ko lang siya. Yun na yun. Simple lang. Para naman sa suka, sauce na suka, lagyan ko rin siya ng bombay at saka pepino, sili at saka seasoning. Lagyan ko din siya ng 3 tablespoon of salt. Kailangan marami talaga yung ilalagay mong bombay, pero yung pepino sakto lang.
para masarap yung lasa. Isang silver swan para sa isang garapon na suka. Tapos talagyan ko lang siya ng tubig. Yung silver swan na malalaki, yung tag 11 ba yun? Ito naman ang sauce na patis. Lagyan ko siya ng bombay at saka pipino at saka suka. Seasoning din. Tapos ko na siya i-blender. Tapos ilalagay ko sa isang karapon na lalagyan. Lagyan ko siya ng kaunting tubig. Sa gravy sauce naman tayo. Lalagyan ko siya ng asin, sili at saka crispy garlic, isang tablespoon lang. Then seasoning. At saka taba ng isaw. Chicken cubes. Then water. At saka harina. Tapos lulutuin na. Haluin mo lang siya ng haluin para hindi siya masunog. Lalagyan ko siya ng patis na kaunti lang para naman maiba yung color. Kulay puti kasi siya para naman magkulay brown.
timpla po yan sa manok, sa fried chicken. Yung asin po, na-mix na po yan. Halagang 5 pisong asin. May paminta, Mute man may na yan. ginisa, at saka may curry. Ihahalo po siya ng maayos ng matagal. Tapos itatabi po siya ng mga 20 minutes bago lagyan ng harina. Crispy garlic para mabango pag niluluto. Tapos i-mix po siya ng matagal para nuot ang sarap hanggang buto. Tapos lalagyan na siya ng harina. Yung isaw naman, sim lang sa timpla ng manok. Kasi nga kasi. Tasap ko. Ano, yan.